Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala ay mag-hotel service. Dito nga po yan sa May Stay Hotel. Located po yan dito sa may SM Bacoor. Bali na-hire po tayo ng ating bagong client. Dito nga po tayo magsiservice sa May Stay Hotel. Yan po yung May Stay Hotel, mga boss. At ito na nga po mga kapatid, nandito na po tayo sa loob po ng May Stay Hotel at hinahanap na po natin ang room number ng ating client. Dahil kanina pa po siya naghihintay, dahil naghihintay na nga po siya sa akin. Bali, naliligaw po ako kung saan po yung room number niya. So, ito na nga mga kapatid, nandito na po tayo sa C08. Dito po ang room number niya at nandyan nga po ang aking client para nga po magpa-service siya sa akin ng massage, mga kapatid. At may nagtanong po sa akin yan na isa rin na naghahanap ng room number, kaya itinuro ko nga muna po mga kapatid. At ito nga po ang loob ng May Stay Hotel. Ayan, nakikita niyo po, napakaganda, napakalinis at napakaganda po ng aircon. Tapos na po ako nito mag-service ng massage at nakikita nyo nga po yung aking client na nagsusuklay na nakabihis na. Ito nga rin po ang loob ng CR ng May Stay Hotel na napakalinis din po at napakabango rin po dahil medyo bago pa po itong mga kapatid. Wala pa po itong halos mahigit isang taon na rin po ito. So bali ito na nga po mga kapatid. Ito nga, nakabihis na rin ako. Tayo po ay kumukuha muna ng video dahil naghihintay nga po tayo ng ating bayad. So, dito muna po tatapusin ang aking vlog. At sa gusto nga po palang magpa-service ng massage, mag-PM lang po kayo sa akin. Kahit saan po kayong lugar, basta sure client client lang po. Willing naman po akong pumunta sa inyo. So, dito ko natapos ang aking vlog. Bye-bye. God bless.